Magandang araw sa ating lahat mga katropa. Sa June 6 ang schedule ng laban sa Cruiserweight Division sa Yamado na si Billiam at yung underdog na si Rozicki. Pero bago tayo mag-umpisa, paalala muna, disclaimer muna. Ang lahat ng inyong nakukuhang impormasyon ay base lamang sa sariling pananaliksik, evaluation sa breakdown comparison ng dalawang boxers. Ang Din Sports TV ay hindi po responsable sa inyong mga desisyon kung saan kayo papanig sa dalawang fighters na maglalaban. At inaanyayahan kayong magsaliksik din upang magkaroon kayo ng final decision kung saan kayo papanig at saan ninyo ilalagay ang inyong mga taya. Maraming salamat. Tingnan natin yung professional boxing statistics comparison dito mga katropa. Unahin natin dito si Billiam. Mayroon siyang 21 wins, 13 of those wins coming by way of knockout, 2 losses, wala pa siyang tabla. Dito naman tayo sa underdog na si Rozicki. Mayroon siyang 21 wins, 20 of those wins coming by way of knockout, isang talo, isang tabla. So base dito sa kanilang professional comparison mga katropa ay equal lang ito. Dito tayo sa amateur background. Si Billiam mayroong 5 wins, 7 losses sa kanyang amateur at total of 12 fights. Samantalang si Rozicki naman ay 0 win, 3 losses. Kaya pabor dito si Billiam sa amateur background. Tingnan naman natin ngayon ang physicality. Sino ba yung may advantage pagdating sa size nila mga katropa? Si Billiam lamang ng 1 inch pagdating sa kanyang tangkad. 6 foot 3 inches ang kanyang tangkad, samantalang si Rozicki ay 6 foot 2 inches. Pagdating naman sa kanilang reach, identical lamang, parehong 76 inches. Lamang si Billiam, slight advantage lang sa physical comparison mga katropa. Tingnan natin yung last 3 fights comparison. Unahin natin dito yung limado na si Billiam. Yung status ng huling 3 laban, mayroon siyang 2 laban sa taong 2024 kung saan isang panalo via unanimous decision sa round 12 versus Richard Reactor na mayroong dating record na 17 wins undefeated sa mga panahong yon at nasundan sa November 16 taong 2024 natalo siya via unanimous decision sa round 12 versus Gilberto Zurdo Ramirez na mayroong dating record na 46 wins, 1 loss. At yung panghuli niyang laban sa April 26 taong 2025, nanalo siya via unanimous decision sa round 12 versus Brandon Glanton na mayroong dating record na 20 wins, 2 losses. Dito tayo ngayon sa underdog na si Rozicki. Yung status ng huling 3 laban sa December 2 taong 2023, panalo siya via technical knockout sa loob ng round 1. Kontra kay Ulanriwadjo Durudula na mayroong record na 49 wins, 9 losses at nasundan sa December 7 taong 2024 nagresulta sa majority draw yung laban sa round 12 versus Yamil Alberto Peralta na mayroong dating record na 17 wins, 1 loss mga katropa at yung kanyang panghuling laban sa May 7 taong 2026 panalo siya via technical knockout sa loob ng round 2 versus Geraldo Meliado na mayroong record na 12 wins, 4 losses. So base dito sa last 3 fights comparison mga katropa, pabor sa momentum itong si Rozicki dahil stoppage o technical knockout yung kanyang huling laban. So pabor dito si Rozicki pagdating sa momentum. Quality of opponents mga katropa, lamang dito si Billiam. Mas matindi na yung kanyang mga quality opposition kontra dito kay Rozicki. Pagdating sa kanilang youth poll comparison, si Rozicki advantage dito ng 4 years. Mas bata siya ng 4 na taon mga katropa kumpara dito kay Billiam na 35 years old na, samantalang 31 years old pa lamang itong si Rozicki. Schedule 14 rounds ang kanilang laban. Dito tayo sa power comparison. Unahin natin dito si Billiam. Sa kanyang box rec mga katropa, ang kanyang knockout ratio ay 69.9%. At kay Rozicki naman, yung kanyang knockout ratio sa box rec mga katropa ay 95.24%. Malakas itong si Rozicki mga katropa. Makikita din naman natin sa laban niya mga katropa, no? Lalo na yung kanyang huling 3 laban. May lakas din itong si Rozicki na hindi maagrabyado dito kay Billiam. Ang advantage lang talaga dito ni Billiam ay sanay ito sa mga matitibay at magagaling na kalaban sa kanyang division mga katropa. Itong si Rozicki ay paangat pa lang, hindi pa siya nakalaban ng mga katulad sa kalidad ng mga kinalaban na nitong si Billiam. Kaya pagdating dito sa power comparison mga katropa, slight advantage lang yung ibibigay kong kalamangan dito ni Rozicki. 55% to 45% lang in favor of Rozicki. Proceed tayo sa speed and footwork comparison. Dito mga katropa, 50-50 lang ako. Parehong hindi high level yung speed and footwork nitong dalawa. Pareho lang silang moving forward, nagpe-pressure ng laban,
Kaya equal lang yung aking ratio sa speed and footwork. 50-50% lang sila dito mga katropa. Proceed tayo sa endurance and durability comparison mga katropa. Si Chris Billiam Smith, 35 years old at si Ryan Rozicki ay 31 years old. So base dito, nakakalamang ng youthful itong si Ryan Rozicki, itong underdog mga katropa. Subalit, i-analyze natin ng mabuti mga katropa ang kalamangan ni Chris Billiam Smith pagdating sa experience dito mga katropa. Yung quality of opponents napakahalaga sa comparison na ito. Samantalang itong si Ryan Rozicki, tandaan natin yung mga laban nito mga katropa sa kanyang 21 wins, 20 yung hindi umabot sa desisyon mga katropa. So questionable ito pagdating sa haba ng laban, pagdating sa mga late rounds mga katropa. Dito masusubukan yung kalidad talaga ni Ryan Rozicki sa laban na ito. Samantalang itong si Chris Billiam Smith ay hindi na questionable mga katropa dahil sanay na ito sa mahabang laban. Kahit lamang pa dito si Ryan Rozicki sa kanyang knockout power mga katropa, hindi magiging madaling laban para kay Ryan Rozicki itong si Chris Billiam Smith. Kaya slight advantage, papaboran ko pa rin itong 35 anyos na si Chris Billiam Smith pagdating dito sa endurance and durability comparison mga katropa. 55% to 45% in favor of Chris Billiam Smith. Most hunger, pabor dito yung underdog mga katropa na si Ryan Rozicki. Pagkakataon na niya ito na magpasiklab, magpakita ng kanyang totoong abilidad sa kanyang professional boxing career mga katropa, ay opportunity na niya ito. Stepping stone niya ito kapag natalo niya itong si Chris Billiam Smith na hinug na sa experience sa Cruiserweight division, ay ito yung magiging tulay ni Ryan Rozicki upang makalaban yung mga top fighter at yung mga champion sa Cruiserweight division. Kaya psychological preparation, si Ryan Rozicki talaga yung mas gutom dito mga katropa. Siya yung pabor sa most hunger. Pagdating sa most accurate, si Chris Billiam Smith talaga yung mas accurate sa kanilang dalawa dito mga katropa. Ring IQ, Chris Billiam Smith pa rin dahil nga yun sa quality of opponents, yung kanyang experience, mas lamang siya sa mga kalidad na mga nakalaban, kaya siya yung papaboran ko dito sa talino sa pakikipaglaban mga katropa. Volume of punches, sino ba yung mas volume? Mas mataas yung punching work rate ni Ryan Rozicki sa kanilang dalawa, kaya siya yung pabor dito mga katropa. Hometown advantage, Chris Billiam Smith yung may lamang dito dahil ang venue ng laban ay doon sa Bournemouth International Center, England mga katropa. At alam naman natin itong si Ryan Rozicki ay galing ito ng Canada. So overall breakdown advantage, Chris Billiam Smith yung may lamang mga katropa, 7 out of 5. Hindi masyadong malayo ito mga katropa. Dalawang kategorya lamang yung lamang dito ni Chris Billiam Smith. Tingnan muna natin yung kanilang strength and weakness comparison. Unahin muna natin tingnan yung strength ni Chris Billiam Smith dito mga katropa. Mas marami na siyang laban sa elite level competition mga katropa. Nakalaban na niya sina Richard Riakporhe, Gilberto Zurdo Ramirez, yung mga ganong klase mga fighter ay hindi na basta-basta sa Cruiserweight division mga katropa. At dati pa itong WBO British and European champion. Mataas din yung kanyang work rate mga katropa. Yung kanyang stamina at endurance ay subok na. At malakas din itong si Chris Billiam Smith sa kanyang inside fighting mga katropa. At yung kanyang mga body attack. Kaya yun yung strength ni Chris Billiam Smith dito. Tingnan naman natin yung kanyang weakness dito mga katropa. Mayroong report yung kanyang kampo dito mga katropa na minsan daw hindi sumusunod sa game plan itong si Chris Billiam Smith at delikado ito sa kanyang paparating na laban kontra kay Ryan Rozicki dahil baka hindi susunod sa game plan ito at makipagpalitan dito sa mas bata at mas mabigat yung mga kamay na kalaban na si Ryan Rozicki ay baka madali pa siya dito ng maaga mga katropa kapag hindi sumusunod sa game plan. Dito naman tayo kay Ryan Rozicki. Yung strength muna dito yung ating unahin mga katropa. Durable si Ryan Rozicki. Nakikita naman natin yung kanyang style ay hindi streaky, hindi siya technical fighter, moving forward, pressure fighter, hindi siya mahirap patamaan mga katropa. Subalit, magaling itong mag-pressure ng kalaban. Relentless din, hindi madaling mapagod sa pag-pressure ng kalaban. At kapag nakatama ito ng solido, magaling na finisher itong si Ryan Rozicki mga katropa. Compare dito kay Chris Billiam Smith. At tandaan natin mga katropa, sa 21 na panalo nitong si Ryan Rozicki, 20 yung knockout o stoppage sa kanyang laban dito mga katropa. Kaya malaking banta dito kay
Chris Billiam Smith, itong si Ryan Rozicki. At tingnan naman natin yung weakness ni Ryan Rozicki mga katropa. Madali lang talaga siyang tamaan. Hindi siya mahirap patamaan mga katropa kapag pumapasok ito. Wala siyang masyadong head movement, no? Kaya palagay ko napakagandang bakbakan talaga nitong si Chris Billiam Smith at Ryan Rozicki mga katropa dahil punong-puno ito ng aksyon yung ganitong klaseng estilo na magpang-abot mga katropa. So idagdag pa natin yung weakness dito ni Ryan Rozicki ay predictable yung kanyang opensa mga katropa, madaling balasahin ano. Kapag umabot sa desisyon yung laban na ito, may advantage, no? 70 to 30% in favor of Chris Billiam Smith yung chance na magtagumpay siya dito. Pero in my own observation mga katropa, naniniwala talaga akong mas mataas yung probability na ang laban na ito ay hindi na talaga aabot sa scorecards ng mga judges. Nasa Cruiserweight division ito mga katropa. Parihong knockout puncher, parihong mabigat yung mga patama nitong dalawa. Kaya palagay ko hindi makasustain yung bawat isa sa kanila. No, hindi magtatagal. Lalo na't yung estilo naman nila ay tututo, hindi yung mga slicky, hindi highly technical skills yung galawan nitong dalawa. Kaya palagay ko, naniniwala ko talaga mga katropa na hindi na talaga aabot sa judges yung laban na ito. Kaya malaki din yung tsansa na makapull out ng upset victory itong underdog na si Ryan Rozicki dito mga katropa. Kaya sa aking betting strategy dito, pipiliin ko na hindi na aabot sa distance yung laban na ito mga katropa. Sino man yung magwagi sa kanilang dalawa, at least malaki pa rin yung tsansa na manalo pa rin yung aking taya dito kung stoppage yung kalalabasan. Pero kung aabot sa desisyon ay yun, matatalo yung taya ko dito mga katropa. Pero kung aabot man sa desisyon, yun nga yung sinasabi ko kanina mga katropa, pabor na mananalo dito si Chris Billiam Smith dahil sa kanyang experience at yung kanyang hometown advantage mga katropa. Isang British itong si Chris Billiam Smith at doon gaganapin yung laban sa kanyang baluarte mga katropa. Ano sa palagay ninyo yung inyong mga prediksyon at obserbasyon sa laban na ito mga katropa? Gusto kong malaman. Paki-comment sa comment section mga katropa. At yung mga katropa natin na mahilig din tumaya, paki-comment nyo naman yung inyong mga betting strategies. Ano yung inyong mga pananaw dito mga katropa? Gusto kong malaman yung mga diskarte ninyo sa inyong mga pantaya. Saan nyo ilalagay sa match up na ito mga katropa, no? At abangan nyo sa susunod sa Super Bantamweight tayo. Laban ni Murodjon Akmadalye versus Higley Mosqueda. Yan naman yung ating i-breakdown mga katropa. Hanggang dito na lang muna.